agenda, 5 areas lang po ang pupondohan ng DOST. Agriculture, health, industry, disaster risk reduction and climate change, at saka basic research. Pag hindi po nakasunod dyan sa Harmonized National R&D Agenda, hindi po pupunduhan ng gobyerno yan. Nag-agree na po lahat ng funding agencies ng government na ito lang po ang ating pupunduhan. Research and development, magmula sa ideation, mag-isip ka ng gagawin mo, hindi po yan mag-e-end sa publication o sa patent. Ang ending po niyan dapat ay technology transfer. Tatlong paraan mag-technology transfer. First, commercialization. Tinanong ko si President. Pero naman pala kayong intellectual property policy. Okay. Pangalawang paraan, yung tinatawag na by extension. Diretso kayo tutulong kunyari sa farmer, o sa fisher cook, sa nurses, and so on. Yung pangatlong paraan, yung for public good. Alam niyo siguro i-share ko na lang sa inyo na medyo official. Yung sinasabi ko parate na yung mga nagdaang panahon ang ating science and technology system parang nakasalalay lang sa ilang lugar sa Pilipinas. Ilan-ilan lang yung mga universities na nagsasagawa ng R&D, na totoong R&D, at yung mga nag-o-offer ng mga technical courses limited din, yung mga engineering, at so ang isang ginawa kong plataforma kumbaga ay naaayon din sa desire ng ating Pangulo na ma-reduce yung inequality. Kasi whether we talk of regions or provinces, talagang may inequality brought about by many factors. Hindi naman kasalanan ng mga tao yun na naging mahirap sila dahil but really, that is I think the task of government to do something para ma-reduce yung inequality. And in the science and technology sector, I think one way is really to distribute the capability to be engaged in scientific and technological activities, and of course, one of them is research and development. So we have been trying to do that, identifying, yung discuss kanina ni Jose Guevara, yung kanilang nicer projects na ina-identify namin. Ano ba yung mga lakas ng isang paaralan or university na pwede nilang i-revolve doon yung kanilang mga research and development activities.